Hello po mga kabayan, mga kapatid. Tayo po ay kakain sa labas ng bahay, sa harapan ng bahay namin. So tayo po ay kumain ng dinner. Kain po tayo ng pork chop, pritong pork chop. At saka okra, adobong okra. At mayroong kamatis with sibuyas at toyo. At ito po yung okra. Nagki-craving si mister ng okra. Matagal daw akong hindi nagluto, kaya pinagluto ko siya ngayon with tabasco chili. So kain po tayo. So first time po namin kumain ngayon sa garden dahil medyo sunny at magandang panahon, pero medyo malamig pa rin. So let's enjoy eating dinner habang busy kumakain. Busy rin ang mga sasakyang dumadaan kasi peak hours ngayon, uwian ng mga trabahador. Kami lang ni Mr. ang kumakain dito sa labas, pero yung mga bata ay sa loob ng bahay dahil medyo malamig pa yung panahon sa kanila. So matagal akong hindi nagluto ng okra kasi mahal. Almost $5 yung isang pack, dalawang pack yan. Almost $10 dito sa Canada, mahal. Pero ito ay masustansya, nagpapababa ng sugar, blood sugar, kaya gustong-gusto ni Mister. At ako ay kanyang pinipilit na kumain at magluto ng okra dahil mataas ang aking sugar. Kaya para po sa inyo, kumain din po kayo ng okra kasi it's good for your health. Yan, simut. Ubos na po. Yan, ano lang po yun, bones. May isa pang naiwan at kalahati na pork chop. So, yan, busog si Mister. At nagre-request ng kape. Yan, mayroon pang natirang okra. So, sarap kumain sa labas. May nakakagana talaga pag nasa labas ka, lalo sa garden. Yan, ganito po ang buhay sa Canada. Work. So dapat after work mag-relax din. So tayong mga walang trabaho na misis ay pagsilbihan natin ang ating mga mister para pagdating nila ay hindi sila stress or relax sila pagdating nila galing ng work, at kakain na lang sila. Yeah, kasi maraming nagsasabi na sa Canada daw ay mahirap ang buhay. Work, double job, triple jobs. Pero nasa tao din yan. Kaya pagkatapos ng work, dapat mayroon ding pahinga, relaxation. Para ang katawan ay hindi mapagod at hindi magkasakit. Kaya after eating ay kape-kape muna at magre-relax. Magmuni-muni at giving thanks to the Lord. Magpasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang blessings sa araw na ito, kalakasan na binigay niya at protection sa ating buhay ng buong araw. At ang kalakasan natin sa pagtatrabaho. So habang nagkakape ay nanonood ng mga sasakyang dumadaan. Dito sa amin ay busy. Nasa main road kami. So busy. Maraming dumadaan na sasakyan. Yung gasolina na yan, gasolinahan na nasa aming tapat ay 24 hours yan. Tsaka maraming dumadaan na tao dito. So
hindi ka maboboring din pag nandito ka sa labas. Tinitingnan mo sila kung gusto mo, o yan, may taong lumalabas o dumadaan. So, nasa main road kami, kaya maingay. 6:30 na lang gabi. Kaya lang maliwanag pa kasi papunta na tayo sa summer. Kaya kahit alas 7 na lang gabi or 8 o'clock ay maliwanag pa rin. So, ngayon ay, yan, nagkakapi-kapi. Nagbibilang ng ilang sasakyang dumadaan. Nagbibilang. Ganyan yata ang feeling ng retired. Yun ang araw, oh, ang taas-taas pa rin. Pero cloudy siya. So, mag-aalas 7 na ng gabi, maliwanag pa rin. So, ganito po ang buhay sa Canada. Pag summertime, mahaba ang gabi. Kahit 10 o'clock na, medyo maliwanag pa rin. Yan. Yan, bus po namin. Yan ang bus namin. Bus stop dyan sa tapat ng bahay. Retired. Feeling retired. Yeah, may parating na, no, bus, o, hihinto yan dyan. Kasi bus stop yan. Napapansin niyo ba yung may dalawang parang yung ano sa tuktok, yung parang dalawang post, ang tag doon? Kalawit, sungkit. Yan, lahat ng bus dito almost ay mayroong ganyan. Kasi, yan yung dilaw. Yan. Kasi kuryente ang nagpapaandar dyan. Kaya yun. Nakakonekta yun doon sa may wire. So, dumadaan ang sasakyan, ay ang bus, every 5 minutes. Dumarating ang bus every 5 minutes. So, thanks for watching po ulit. Like, subscribe, comment below, share, and God bless po sa lahat sa inyo. God bless. Bye-bye. See you next time.